Hi everyone, good morning. Good morning. Magagawa ako ng video ng update ng Petit Jungle pagkatapos ng signal number 1 na grabe po ang ulan kahapon. Super grabe, as in may mga nawalan ng buhay at nagibang mga bahay, tinangay ng ilog, mga ganong mga cases. Tapos yung mga kanal na barado nagbaha sa mga tabing sa mga bahay-bahay. Nakakaawa ang nangyari kahapon. Kaya ngayon guys, eto tayo i-update ko kayo ng Petit Jungle pagkatapos ng signal number 1 dito sa Bohol. Awa naman ng Diyos, dito po sa amin ay hindi naman na salanta ng Bagyong Dante. Ang pangalan na ng bagyo pala ay si Bagyong Dante. Signal number 1 lang naman, hindi naman gaanong malakas, pero yung ulan ang grabe, sobrang maulan kahapon. So, ipapasyal ko kayo, ipapakita sa inyo lahat ng mga nangyaring kung anong ganap dito ngayon. Naku, may nakita na ako doon, natumba na yung yung kokopol. Pero at least dito guys, hindi naman kami yung nabiktima ng Bagyong Dante na yung talagang bagyo dito sa amin. Hindi namin naramdaman. Yun lang, narinig namin mga ulan, ganyan, malamig ang temperature. Malamig ang temperature, may mga may pabugso-bugso ng hangin na malakas, marinig mo yung shush, whoosh, ganon. At least dito sa amin ay wala namang baha. Yun lang. Masakit lang sa akin na marinig na may mga na biktima ng ulan, yung mga naanod, yung mga mangingisda, ganun. Nakakaawa, di ba? Kaya naiba naman tayo ngayon ng pag-uusapan itong garden naman na magulo. Kahapon kasi bago umulan ay naglinis ako dito. Sorry guys. Ipapakita ko ang natural na itsura ng garden na ganyan. Ang garden kasi minsan ay magulo. Lalo pat iniwan ko yan kahapon, nagtanggal ako kasi nagdilaw ito, nasobrahan na ng ulan. Nakita nyo, ayan tinanggal ko mga yellow leaves niyan. Kasi, yun nga, pag nasobrahan ng tubig naman ay hindi maganda. So, ngayon, ipapakita ko sa inyo lahat ng mga parte ng Petit Jungle dito sa front lang guys ha. Hindi ipapakita dun sa likod. Hindi na ako, kasi may pinapagawa ako sa likod ngayon. So, magulo doon, kaya dito na lang muna. Kita nyo yan? At dito, yung iba, sabi ko, nilagay ko dito sa ilalim ng table, yung si green ball, at saka si silver sword, kasi ayoko na malata. Ayan, ayaw naman natin na malata. Ayan, sobrahan na ng tubig dito. Sobrang ulan, kaya nandyan sila sa ilalim. At ayan, before anything else, nag-promise ako sa sarili ko, sabi ko, in any part of my video, gusto kong magpasalamat kay Ma'am Lichi Atalia Mendoza, tapos si Ma'am Virgie Folie, na mga members natin dito sa, bagong members natin dito sa Rich Chich Channel. At yan, nakakatulong sila ng uhulog ng kanilang membership sa ating channel para matulungan yung mga dapat nating tulungan. Okay? Sana naman yung mga iba dyan ay ganun din. Meron din pusong mabuti na gustong makaambag. Hindi po ba? Tayo naman ay nagtutulungan sa mundong ibabaw na ito. Kami rin po, hindi rin kami ganun kayaman, pero at least I am very proud of us kasi ginagawa rin namin yung mga pagtutulong sa kahit na hindi nakita ng YouTube guys, sariling pera talaga namin, honestly talaga ginugugol namin para matulungan ang kapwa. At ito, nagkukwento ako, medyo madrama ito guys, pero makinig na lang kayo at tignan nyo ang sitwasyon. Pagkatapos ng bagyo ay pasalamat tayo at ito ay hindi naman na baha ang ating Petit Jungle, di ba? Ayan kita nyo naman. Ayan guys, maayos naman, wala namang baha dito.
At wala namang nasirang. Nandito lang sila Golden Violin, nandyan lang. Sila White Wizard. Kita mo yan, si White Wizard, ang ganda niya. Oh, ganda ng variegation, no? Sana naman ay mahawaan na itong si White Wizard na giant. Malaki siya, pero wala pa siya white. Hinihintay ko. Na-challenge lang ako maghintay. Ang daming nag-advise sa akin na i-cut raw, pero nag-experiment pa rin ako na ano kaya paglaki nito, meron kayang maibibigay pang white. Tingnan lang natin, guys. Okay? Kung hindi pa rin magbibigay hanggang doon sa top, kailangan na natin i-cut, no? Okay? At ipakita ko ngayon sa inyo ang mga halaman natin ay nandyan lang sa sahig ang mga yan, kaya kami nagpagawa ng bagong stand na naman dito ilalagay. Ayun, nakita nyo. Ito ang update ngayon. Pagkatapos ng bagyo, ito, ang ganda. Ang ganda, At yung mga halaman naman ay parang na-appreciate nila yung temperature. Ng temperature kasi ay maganda. Yung hindi mainit, hindi malamig, maganda para sa kanila. Masayang masaya silang tumanggap ng bagyo kasi hindi sila nabaha. Pero huwag naman sanang bumagyo lagi, guys. Ayaw natin na marinig na may mga na aksidente, di ba? Ayaw natin na may mga naaapektuhang mga kapwa natin ng mga kababayan natin. At ito naman, update ko kayo ng Angela. Ayan, ang lalaki na ng mga dahon. Pangatlo na ito. Ayan. Tapos ito naman, isa pa lang, pero coming pa yung mga iba. Nakita mo yan? Yan ang update ko sa Angela. Pero yung pinakamalaki nandun sa dulo. So, let's go there. Ay, hindi ko pa pala naipakita yung yung sabi ko ipakita ko ito. Kasi naawa ako sa mga halaman dito, guys. Tapos yung mga propagated ko nandyan sa ilalim. Yun yung mga nakita mo. Yung nakalagay sa Yakult bottle. Ayan. Ito yun. Ito. Bagong gawa ito, guys. Ayan, nakita mo. Ito ay ilalagay doon at isa na naman na plant rack. So, ayan guys, ang itsura, hindi naman nabaha. Yun lang, basa-basa tayo dito. Ang sahig natin ay basa-basa. Ayan. Pero at least hindi baha, no? At ayan, okay naman. Masayang-masaya sila. Golden Dragon. Ayan, sila Melanoprism. Ayan. Masayang-masaya naman sila. Yung mga ito, yung Sawa Fern natin, si Warzewichi na naging leggy. Ayusin natin yan. Si Warzewichi kasi hindi nakakuha ng enough sunlight. Nandun siya sa corner noon. Transfer natin dito. Ngayon maayos na itong ating garden. Unti-unti. At ito naman si Cobra Fern. Ayan. Kita nyo. Laki, no? Ang laki ni Cobra Fern. Do you like that? Super laki, super huge. At ito naman si ant plant. Wow! May bagong balita. Nawala na naman ako kay ant plant. Namulaklak na for the first time. Wow! Hindi pa nakita nila Papa ang bulaklak nito. Si Powder Puff, namulaklak na. Dadalawa pa lang po. Pero at least nag-uumpisa na magganyan. Pag ganyan, tutubuan na yan ng flower. At naku, ang ganda. Yung Powder Puff na pink ngayon ay namulaklak na. Diba? Tapos dito naman, awa naman ng Diyos, ay okay naman yung mga cardboard sa taas. Yun, nagsisilakihan yan, guys. Ayan. Kita mo. At ito naman ito, Black Garuda. Hindi ko na ipapakita masyado. Ito yung rare, guys. Black Garuda. Dalawa ito, may maliit. At meron tayong, yung ko, Black Marie ba yun? Yung may giring-giring. Kaya lang, parang hindi nagustuhan yung kanyang potting mix ay hindi na grow ng maigit. Kaya hindi lahat ng plants ay di ba? Nakita mo, hindi naman nabaha, okay lang. Ayan guys, nakita nyo,
ganito ang situation ngayon sa Petit Jungle. At ito, thank you so much Mama Inta Kabilar, si Ma'am Karing. Si Ma'am Karing na Karing. Wow. Karing ang kanyang pangalan. Sabi ko bagay na bagay sa kanya yung kanyang pangalan kasi she is so caring. Ang daming dahon nitong mycans na ito. Galing sa kanya yan. Ang ganda, no? At yung lindeniae natin, ang lalaki ng mga dahon. Super laki. Ayun, nahiga na yung isa. Bakit ka nahiga dyan sa burley marks? Yung burley marks ko, kinuberan mo. Mamaya i-transfer ko yung burley marks. Tapos ito yung tinanong ko kahapon sa group. Wala naman nakasagot. Alam ko na yung pangalan niya noon. Nakalimutan ko na naman. May gulay. Teka, pahanapin natin. At ito naman yung Royal Queen. Tapos yan, ganyan. At ipapakita ko dito yung yung Angela. Dito nagsisilakihan yung Wave of Love. Ganyan. Hindi pa masyado naayos dito guys kasi nagpaputol kami ng kahoy. At bumagyo. Hindi namin naasikasong maigi. Nagtatrabaho kami noon na bigla kamong dumating si Dante. At si Dante ay nagwala. Ayan. Signal number 1 pero para sa akin malakas kasi ang daming nabiktima, ang daming nagka-problema dahil sa iniwan niyang mga yan, pinuno niya ng tubig at na wash away yung kanilang mga bahay. Yung iba ay meron talagang nalunod sa river. Yun ay nabalitaan ko sa online. At yan yung mga sipina natin nilalagyan. Ayun, yan. Ayun. At nandyan yung mga propagated kong marami. Dyan. At dito ay ganyan. Kita mo to? Sino makasagot? Ano bang sa tawag niyo ito? Green emerald daw ang sabi ng mga iba. Yung binilhan ko, ang sabi niya, green cardinal. Pero alam mo, yung shape ng kanyang dahon, parang cardinal. So, ang tawag ko is green cardinal. Yun ang sabi ng seller. Tapos ito si bat plant ay ibinalibag na dito sa pinakahulihan ng Petit Jungle. At meron na namang tumutubong ayan, lumalabas na naman si bat. Alam niyo ang daming bulaklak kasi every time na may malanta ay meron na namang bago. At bago na naman yung dahon niya. Ayan si bat plant. At ganyan ang sitwasyon dito guys. Ang dami ko pang i-save dapat doon na mayana. Dapat i-repat. Ang dami pang i-repat dyan. Sa banda dyan hanggang doon sa dulo. Ang dami pa. Nadaganan na lang ng kahoy. Uy no. Natumba yung green emerald doon. Yun pala. Nabiktima ng bagyo kahapon na hangin. See that? Dito dapat maligpit pa. Ayan. Baka pagalitan nyo na naman ako sa nakita nyong kalat dyan ng mga halaman. Ay, bahala kayo, sumakit ang ulo nyo. Isa lang katawan ko at ang asawa ko, buti nga tumutulong minsan. Yung mga nagko-comment dyan, ha? May nag-comment ngayong umaga. Wow, ang ganda ng comment guys. At, bili daw kami ng bili ng halaman. I-enclose ko dito yung kanyang comment. And nakikita raw nila na hindi raw maimis. What does it mean maimis? Ay amot siguro sa pagkaintindi ko, hindi raw maayos. Ay naku po, ineng, kung sino ka man, kawawa ka lang, sasakit ang ulo mo, wag ka na lang kayang manood dito. Lipat ka na ibang channel, ha? Kasi ito, yung garden ko ay kung anong gusto ko, okay? And then, kung ano man ang kisame namin, ito, problema mo yung kisame namin na ganyan ang mga nasira. Ayan. Oh. At huwag mong palabasin na parang nagbili-bili kami ng mga mahalaman na mamahalin. Yung kisame namin hindi maayos. I don't care about that kisame. Basta't love ko yung plants. Nauna muna sa mata ko at sa utak ko ang pagbibili ng plants. Hindi ito masamang bisyo para sa akin. And then, hindi ko hinihingi or inutang or nanggaling sa masamang paghahanap buhay ang perang ginamit namin sa halaman. Mahilig kami sa halaman. And then, you only live once. Kaya, kailangan enjoyin namin. At kung sino yung nagsabi na
nagsesermon din na ano daw, bakit nagbibili ng halaman, wag na lang, bakit hindi na lang ibili ng gold or invest sa mga lupa o ano raw ang bilhin, hindi itong plants, dahil kung mamatay wala na yung pera. That's not good. Kasi para sa akin ha, sa case namin, kasi iba-iba tayo ng lifestyle and iba-iba tayo ng sitwasyon sa buhay. Ngayon kami gusto naming ma-enjoy ang buhay habang kaya pa. Gusto naming magbubungkal, mag-garden, gusto namin yung nakikita yung bunga ng aming pagpapawis, bunga ng aming pag-aaksyon, bunga ng aming effort. Gusto naming makita out of our time and money and effort habang buhay pa, at ma-enjoy mo yung gusto mong ginagawa. Ay, habang ine-enjoy mo yung ginagawa mo ay masaya, di ba? Yun naman ang essence of life. Kailangan masaya. Hindi naman kailangan, pero nasa sa atin naman yun eh. Kanya-kanya tayong kagustuhan sa mundong ibabaw na ito, kung anong gusto mong gawin. Anong malay ko kung anong gusto mong gawin. Kami gusto namin ito eh. Gusto namin to, hindi namin hiningi or inutang or nanggaling sa masama. Yan ang sa akin lang. Sa mga nagko-comment diyan ng thankful pa rin ako, nagko-comment ng negative, thankful pa rin ako kasi yun, nanonood kayo. At yun, nanonood kayo sa mga videos, pero kung hindi nyo na ma-appreciate at masakit na sa inyo at nakapagbibigay ng sigip ng dibdib, ay lumipat na lang po kayo ng ibang channel, okay? Kasi kawawa naman kayo. Kasi hindi ko magawang yung lisyo-lisyo. Paano ba yan sa Italian word yun eh. Hindi ko magawang yung ilagay sa tiled na flooring or sa ang mga plants ko or sa mga pots na silver. Hindi ko po kayang ilagay yun sa ganun dahil hindi kaya sa bulsa. Kung nakita nyo man na medyo mahal yung mga binili namin, ay inipon namin yun para dyan. At huwag na kayong magalit, hindi naman galing sa kung saan. At kami, at kung sinasabi nyo na maraming nagugutom, ay hindi po namin kagustuhan yun, at hindi po kasalanan ng pagbibili namin ng halaman, okay? So, relax lang po, okay? Enjoy life. Enjoyin nyo po ang life. Hindi po ganyan na lahat na lang ng gawin ng tao ay mali, okay? Dahil po, kayo na po nagkakamali eh. Kayo na po, kawawa lang po kayo. Kaiisip ng masama po yan sa health. Masama po sa health yan. Relax lang, chill, okay? At kung sino ka man na sabi mo ay yung kisame namin ay pinoproblema mo, itong bahay namin ay hindi nga natapos, sadya namin hindi tinapos. Dahil, sabi ko, yung isa naming bahay noon ay kinainggitan, ngayon ay may naiinggit na naman, ayoko nang magbahay ng malaki. Sabi ko, hayaan mo lang na hindi matapos yan dyan. Para naman, para maging masaya yung mga maiinggit, di ba? Di ba mas maganda yung ganun? Di ba mas maganda yung ganun? Magiging masaya sila dahil masamang tingnan yung mga hindi natapos na trabaho ng bahay namin. Ayan, tingnan nyo po yan, amakan, Ayan, masaya po kayo. Okay? Medyo po madrama itong ating ngayon, ating update. Medyo madrama. May drama ito. Okay? Medyo may drama. May drama po. Okay. At po ay magpakita. Ayan. Ito po yung nagsasalita kanina. Sorry guys. Gusto ko sanang mag-sunglass kasi namaga itong isa kong mata. Dahil napuwing. Napuwing ito. Huwag na kayong magalit. Okay? Gaanan lang ang loob. Huwag na kayong magalit na bili ng halaman. Vloggers po kami. Kami po ay plant hunters. And then, don't you worry. Okay? Nababalance po namin ng budget namin. And then, wala po kaming inaabuso or dinadaya or yung naagrabyado. Wala po.
kami po, ang sadya po namin, dahil mahilig kami sa halaman, sadya namin ay mamili doon sa mga nangangailangan talaga, na nakita namin na kailangan talaga nila ng pera dahil nga pandemic ngayon. Minsan yung mga binibilhan namin ay hindi talaga sila gardeners, pero natuto lang sila luminya dito sa pagtatanim dahil nga po wala pong ibang pagkakitaan. Sa pandemya po ngayon na nangyari ay marami pong naapektuhan, kaya kami po ay nakikiambag kung ano man ang may konti kaming naipon or what. Kami naman ay namili ng mga rare plants. Rare plants ay mahal dahil yan ay rare, and then yung mga rare plants na nabili namin ay may mga imported. Mahal talaga ang puhunan nila, and then nakita namin kung gaano sila ka sigasig magtrabaho at para ma-inspire din yung mga nagtatanim, ma-inspire sila more to do their job well, and then para mas masisipagin pa sila na magtanim, at yung tanim ay source ng happiness ng mga malungkot ngayon, ng happiness ng mga nai-stress, nade-depress dahil sa sitwasyon. Kaya huwag nyo na ipagbawal kung pinupuntahan namin ng mga bahay-bahay. Kami po, alam po ng Panginoong Diyos, pero ina-explain ko, ayoko sanang sabihin, pero dahil ang pangit pakinggan pag verbal mong sinabi na gusto naming tumulong, gusto naming mag-share, pangit ayoko nga sanang ipakita sa inyo, pero maraming hindi nakaintindi. Kaya ang sasabihin ko is that nagtutulungan tayo para maibsan ang mga mabigat na dalahin or problema ng ating mga kapatid na plantita. Kaya kami ay nagpa-plant hunting, ganyan. At kung sino man yung mga nagko-comment yan ng mga ganon na baka naman nag-aalala rin, hindi ko rin alam, baka hindi naman masama ang pakay niya, pero masama yung tono yung at least ilagay ko dito sa screen para mabasa nyo. Yung bili ng halaman, hindi naman maimis. Alam nyo, ang mga halaman sa forest or jungle ay hindi yan mainis. Nagkakagulo yan. At alam nyo, ang mga gardens na magaganda at kinikilala sa Thailand, sa Indonesia, sa Malaysia, sa Singapore, ganyan po, yung halo-halong ganyan. Yun din ang gusto ko. Yun ang type ko. Parang nasa natural habitat lang yung mga halaman at hindi sila yung naligpit dyan na parang pangtinda, na yung merong pupunta na buyer at nasaan ba yung ganito, naglinya dyan, ganon, naglinya dyan. Ay hindi, gusto ko ganito na yung para kang nandun lang sa forest, nasa jungle ka, ganon, natural. Kaya guys, sana masakyan nyo or maintindihan nyo sinabi ko. Di ako nagagalit, pero kung yung mga nanonood sa videos namin ay mabigat na sa dibdib nila, ay sorry talaga. Pero talagang hilig po namin ng halaman. Wala po kaming sinasagasaan o mga naagrabyado sa pagbibili ng halaman. Okay? Sana ay maging masaya ka rin kayo, ako, dahil hindi lang naman isang nag-comment. Hindi ko pa nga na lahat sa inyo yung mga comment dati pero pinagdi-delete ng anak ko, kaya hindi nyo na makita. Pinagdi-delete niya kasi ayaw niya, mama, masama yan sa iyo. Ayaw niya, nag-iisip ako nag-aalala ako. Kaya ganun, ang advice ko lang gaanan ang buhay, guys. Kami kasi nakaranas na ng major na incident na talagang ikapatay namin, kaya hindi nyo maintindihan kung ano yung point ko. Gusto naming mabuhay habang buhay. Habang buhay pa ay gawin yung gusto. Yun nga, may kasabihan, YOLO. Okay? Okay, thank you din doon sa nag-comment. Baka nagmamalasakit dahil nakakaawa na nga ang kisame. Ayan ang kisame namin ay bulok na. Sana naman mag-ambag ka naman dyan para naman makabili kami ng... Ganito kasi ang cycle nito ng mga plantita-plantito. Namimili kami doon sa mga nawalan ng trabaho or sino man dyan na nangangailangan ng pera at nagtitinda ng mga tanim. Namimili kami para sila ay magkaroon ng pera para makabenta. Siyempre, pag nakabenta, may pera. Ngayon,
Doon sa mga nabili naman namin, pagka nakasaha na or yung mamultiply na sila, halimbawa, nakabili ka ng ganito at nagkaroon siya ng sprout at nilipat mo, na-propagate mo, yung propagated, ibenta mo, and then yung nabenta na, yung pera na pinagbentahan, yun ang pambili namin ng tulong doon sa mga nangangailangan. Di nyo ba nakita yung mga video namin na may mga talagang helpless, may matanda, sino ba yan? Si Lola Filomena, Nanay Filomena, at saka si nung Esmer na nakakaawa, di na makapagtrabaho guys, kaya kami tumutulong. Meron din yung mga nang tawag doon, yung mga taong bundok, yung mga manobo, nakakaawa rin, di ba? Pareho nating tao yun, kaya kung sino man yung pwede naming tulungan out of our plans, out of our vlogging, honest to God, talaga po lang na ini-inspire namin ang mga tao na bumili at ng mga tanim para po matulungan yung dapat tulungan natin. At marami nangangailangan ngayon at ito ang diversion nila yung pagtatanim, yung mga collecting of plants. Ayan, huwag naman masamain yung pagbibili namin ng tanim ay para makatulong. Totoo po yan. Sana naman ay maniwala na yung mga, sana bigyan kayo ng pag-iisip na mabuti. Sana ang Holy Spirit ay gabayan ang pag-iisip nyo at enlighten your minds na sana ay huwag nang ganon at mag-isip ng masama at gaanan lang ang loob sa mga nangyayari ngayon. Okay? Yun ang cycle po ng pagka plant hunters namin. Ha? Naintindihan nyo? Hindi nga kami nakapunta na kina Nanay Filomena dahil wala ring donations. Ni kahit 1 kilong bigas, walang nagbibigay sa amin. Talaga, galing sa bulsa namin, nanghingi siya ng flashlight, nanghingi siya ng mga kailangan niya, ng mga damit, binigyan namin sila Tatay Esmer. Wala yung mga manobo, wala namang galing sa tao, wala namang donations. Dahil ang akala nila ay bakit daw kami nagbibili ng mga halaman, para bang ganun, parang useless sa kanilang halaman na nakakatulong naman. Hindi nila alam yon. Kaya kulang sa pangunawa ang mga tao minsan. Hindi nila nakikita yung nasa nakakubling dahilan kung bakit kami namimili ng mga plants, dahil po para po makatulong. Okay? Thank you so much guys. Yung point ko, naintindihan nyo yung gusto kong sabihin. Ang laki ng mukha ko ngayong umagang to. Ewan ko ba? Sana naintindihan nyo yung point ko, ang gusto kong sabihin. Sana naintindihan nyo. Sana ay magkaroon ko ng understanding sa mga pakay namin at aim namin sa paggagawa ng vlogs na ganito. Thank you so much guys. God bless. Stay safe. And yun lang, relax, chill, hang loose, okay? Hang loose guys, hang loose. Don't you worry. Malalampasan natin ang pandemic. Take care everyone. Love you guys. Kahit hindi nyo kami love, hindi nyo love yung ginagawa namin, love namin kayo. Magagalit si God sa atin pag hindi natin love ang each other. Okay? Love you. See you again next time.